Sida, makikita ti sida. Uhana. Makikita ta. Chicken. Yes. Sida, makikita ti chicken. Have you the chicken? Ano yung iluluto tayo? Sopas. Sopas. And yung dagito ingredients tayo. What's this? Onion. Onion. Garlic. Garlic. Butter. Water. Oh, this one is paminta. Paminta. This one? Oh, very good. Carrot. This. Yes, beans. Oh, bagay beans. Beans. Okay, this one. What's this? Repolyo. Repolyo. This one. What's this? Hotdog. Yes, and this one? What's this? Shell. Oh, it's a shell pasta. Oh, may isa pa. Ito, ano to? Gatas. Gatas. Evap. Evap. Plus, asin. Asin. Oh, may isa pa. Ito. Nor cubes. Chicken. Pampalasa. Pampalasa. Oh, very good. See? I-cook tayo pa yun. Ay, nila kung Yes. What's this? This is butter. Butter. What's this? Ikabil mo later, nagdimas siya. Garlic. Garlic. And then, onion. Onion. Isa lang natin, okay? It is Butter. Wow, wow. Butter tinututo si Dr. Sito. Wow. Oh, wow. okay, guys. Pang nagsikan bagami hadtos to ganin ni. Antap. Wow! Kita ante yung med. Yan ang Maganda ng kayo. Ano ka ba dito? Yay! Magkikita ka na ulit. Wow, hotdog! Yummy! Ito nga yan si Madonna. Later. Ito ang nag-rainbow dati. Colorful. Yan si Madonna. Ang si Madonna. Ang Pura hot water. Yes. It's dangerous. Ano bang galing mangga? Sino na baon? Apa yan? Apa yan ang nabaon ni Zach? Like spider. Oh, yummy? Nagdalilok ni Hana. Diyan lang at Bitilong ni, kung bang nasa lang mapala. Basta maawan tiap apan di islapon. Awan tanong ng data? Dapat. Dapat. DJ, tutuhan ako data haan DJ? Magpalinis ka?
Agawid ah. O ano ba yung sasabihin? Ano na fish? Rainbow. Yung rainbow. Ano pa yung naluto? Kita tayo pa yung rainbow. Baga tayo. Ang tapay sa matay. Sa orange o rainbow. Rainbow dekat. Wow, yang naman. Well, gawin niyo pala. Gawin niyo pala magpasyahan. Nalaman ng sa'yo mo, magpapakitan ka na. Puntain na natin ng mata. Rainbow. Kita ako. Ah! Ano ka? Nagsimas ka? Nakakashare mo? Nakakashare. Okay, behave kasi malapit ng maluto, okay? Iluto tayo lang ang usto ko nung kayat yun. Basta talaga tipit na. Tapos na, cook na. It's cooked. Yes. Kain na tayo. Thank you everyone for watching.